ay gagawan ko ng review itong Nature Match eyeshadow tray color board ng Beauty Glazed. Nabili ko to sa Lazada sa halagang 561 pesos. Bali yung original price niya is 999 pesos. Ang dami kong mga naririnig na magagandang feedback regarding dito sa eyeshadow palette ng Beauty Glazed. Bali ito yung pinakabagong release nila na bagong eyeshadow palette ng Beauty Glazed. Kahit ako, na-amaze talaga sa mga palette ng Beauty Glazed kasi pag sinabing pigmented, talagang pigmented yung mga palette nila. Karamihan sa mga palette na ginagamit ko is Beauty Glazed. Papakita ko sa inyo guys kung gaano ka-fan ng Beauty Glazed. Meron akong Color Studio na palette ng Beauty Glazed and meron din akong yung Saturn nila. Ilang shade to? 9 na shade yung palette na to. And ito naman, 60 yung shade niya. So, ganun ako ka-fan ng Beauty Glazed na palette. Kasi pagdating sa pigment, grabe siya. And yung presyo niya is napaka-affordable compared dun sa mga high-end na brand ng makeup. Na parang halos kapareho lang din ng quality. Hindi ko pa siya nagagawa ng review, pero parang bet ko na siya. Ayan yung packaging niya, guys. And at the back, guys, nakalagay yung ingredients and saang country siya gawa. So, made in China to na palette. And, syempre, nakalagay din yung kung ilang months mo siya pwedeng gamitin. So, 24 months mo lang siya pwedeng gamitin, guys. Kapag na-open nyo siya, 24 months lang yung cycle niya na pwede mo siyang gamitin. And, hindi po siya cruelty-free kasi nakalagay dito na Beauty Glazed done tested in animals. So, gumagamit pa rin sila ng animals para i-test yung product bago nila i-release sa market. So, hindi sila cruelty-free. Let's see pag in-open. Ang kinaganda dito guys, kasi magnetize to. So, ganyan siya. Kapag in-open nyo siya, ayan. Ayan siya. Packaging niya pa lang maganda na. And may nakalagay pang plastic. Para talaga siyang board kung titignan siya. Ayan. May color blue. Ito yung unang shade niya is color green. And this one, may pagka-orange yung shade. And ito, color blue. And last one, itong violet yung shade. Sa isang tray, kung makikita nyo, merong 15 na pan. So, all in all, meron siyang 60 shades na eyeshadow. Ang iingay ng mga bata sa labas, pagpasensyahan nyo na. Sobrang helpful nito guys, lalo na kapag mahilig ko yung gumawa ng creative makeup. Nandun na lahat ng shade na gusto nyo sa isang palette. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the sky. Bago tayo mag-proceed sa pag-apply ng eyeshadow, start muna ako nito guys sa pag-apply ng moisturizer. So, kung gusto nyo i-skip yung part na to, skip nyo na lang guys. Gagamitin ko guys na moisturizer itong soothing gel ng Lux Organic. No need no stress, girl, na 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 na. Just be in your sun's alright, girl. I want nobody but you. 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 Feel better if I say the songs for you when you feel down and better. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. Start na tayo mag-apply ng eyeshadow. So guys, yung gagawin kong transition shade.
Ayan, powdery lang siya guys. Ayan, ganyan siya ka-powdery. Pero nakapit naman yung kulay niya sa brush. Just me and your sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 I'm done with the makeup and dito lang ako nag-focus sa color na blue and violet. Ayan. Huwag kayong mag-alala guys kasi sa mga susunod na vlog ko, itatry ko pa yung ibang kulay na hindi ko pa na-try. So yun nga, maganda yung pigment niya kasi andun kapit yung pigment. Medyo powdery lang siya pero kumakapit naman yung kulay niya sa brush. Kaya okay lang. Ito lang yung ayoko kasi yung gantong glitter nila ito guys. Pag nilagay nyo siya, may naiiwan na fallouts. Ayun, ang dami ko ng glitters dito sa part na to. Advice ko, kapag maglalagay kayo ng eyeshadow guys na to, mas maganda unahin nyo yung paglalagay ng eyeshadow bago yung paglagay ng foundation. Kung may tatanong nyo kung i-recommend ko yung palette na to, yes, may recommend ko siya. Highly recommended. Kasi sa price niya na 561 pesos and apat yung tray na eyeshadow sa loob. Sulit na siya sa price na yun. And syempre yung pigment niya, yung quality niya is okay na okay. Doon mo tong pamalit sa mga high-end brand na makeup kasi ang ganda ng quality niya. Kaya ganun din yung kabet ko, yung mga eyeshadow palette ng Beauty Glazed. Pangatlo ko na to guys na nabili na palette ng Beauty Glazed. Overall, okay na okay sa akin to guys. So yun lang yung masasabi ko regarding dito sa Colorboard Beauty Glazed palette. Kung bago na kayo sa channel ko, don't forget to like and subscribe na rin sa channel ko and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Sana nakatulong to guys na review ko regarding dito guys sa palette ng Beauty Glazed. That's all guys. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!